Magandang araw! Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang pagbabago sa solid, liquid at gas. Bunga ng temperatura, melting at freezing. Okay, ito ay lesson sa science o siyensya. Ito ay nakabasa rin sa MELC at ito ay pang week 2. Simulan na natin. Magandang araw! Ako nga pala si Binibining Janet at ako makakasama mo sa pag-aaral na ito. Ayan. Ngayon may tatlo tayong pangunahing uri ng matter. Ito yung pinag-aralan natin noong nakaraan. Ito ay ang solid, liquid at gas. Tandaan, ang molecules ng solid, ito ay dikit-dikit at siksik. Ang liquid naman ay magkakahiwalay sila at dumudulas. Samantalang ang gas, sila ay layo-layo sa isa't isa at ito ay uh, umaangat. Okay? Ngayon naman bago tayo tumungo sa ating bagong pag-aaralan ay magbalik-aral muna tayo. Ngayon, sa iyong kwaderno o notebook, ilagay mo dyan page 14, gawain 1. Tapos, maglagay ka ng bilang 1, 2, 3, at 4. So, ano bang isasagot mo dyan? Solid, liquid, at gas. Anong gagawin? May ipapakita akong larawan. Tapos, tutukuin mo kung solid ba siya, liquid ba siya, o gas. Sagot na lang, basta isulat yan sa iyong notebook. Page 14, gawain 1. 1, 2, 3, 4. Ang pagpipilian, solid, liquid, gas. Okay? Simulan na natin. Number 1. Lapis. Ano kaya yan? Solid, liquid, o gas. Kapag, tapos, kapag hindi ka pa tapos mag, uh, magsulat, pindutin mo muna ang pause button. At kapag tapos ka na, pindutin mo ang play button. Okay. Pangalawang bilang. Mantika. Kapag tapos ka nang ilagay, kapag di ka pa ilagay ang iyong sagot, pindutin mo ang pause button. Kapag tapos ka na, pindutin mo ang play button. Pangatlo. Tubig sa baso. Ano kaya yon? Solid, liquid o gas. Kapag hindi ka patapos, ay pindutin mo muna ang pause button. Kapag tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. At ang ikaapat, mga lobo. Ang tinutukoy dyan yung hangin sa loob ng lobo. Ha? Ano kaya yung hangin sa loob ng lobo? Solid, liquid o gas? Okay, kapag hindi ka pa tapos, pindutin mo ang pause button. Kapag tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. Sunod naman, dito naman tayo sa gawain 2. Ito rin ay nasa page 14. Ngayon, tignan ang larawan ng sa larawan. mayroon tayong A, mga kamatis, at B, mga talong. Ngayon, isulat ito sa iyong kwaderno. Gawain ito. tapos 1, 2, 3, 4. Tapos sa number 1, uh, tignan ang larawan. Sa unang bilang, ano kaya ang kulay ng kamatis? Kahel o lila? Lalagay mo lang dyan. Kamatis, anong kulay niya? Kahel o lila? E yung talong, kahel o lila? Lalagay mo lang dyan. Pangalawa, ilang kilo ang kamatis? Tignan ang numero ng sa kamatis. Tuba o wan? Ilagay dyan. Kamatis, blank. Sa talong, ilang kilo naman yon? Tuba o wan? Ilalagay. Okay, pangatlong bilang. Ano ang hugis ng kamatis? Okay, yung pangatlong bilang. Ano ang hugis ng kamatis? Ilagay doon sa may kamatis na parte. Ano ba siya? Pabilog o pahaba? Okay. Sunod naman ay ano ang hugis ng talong? Pabilog o pahaba? At sa ikaapat na bilang, ano ang tekstura ng kamatis? Madulas o magaspang? Tapos ano naman ang tekstura ng talong? madulas o magaspang ilalagay lang dyan. Kapag hindi ka pa tapos, pindutin mo ang post button. Kapag tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. Okay, dun tayo ulit sa page 14, gawain 3. Ngayon, ilalagay mo lang kung solid, liquid o gas. Okay? Unang bilang, tubig. Ano kaya yung tubig? Solid, liquid o gas? Pangalawa, ang aklat, aklat, solid, liquid o gas. Ikatlo, hangin, solid, liquid o gas. Pangapat, candy, solid, liquid o gas. Panglima, ang ulan, solid, liquid o gas. Kung hindi ka patapos, pindutin mo muna ang pause button. At kung tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. Sunod naman, kopyahin ito ulit sa iyong notebook, page 15, gawain 4. Gawain pagkatuto bilang 4. Babasahin ko ang katangian ng matter at isulat sa iyong kwaderno kung ano yung matter na yon Solid ba yon Liquid o gas? Okay? Unang bilang, ito ay may amoy at lasa, ngunit walang tiyak na hugis. Okay, ulitin ko, ito ay may amoy at lasa ngunit walang tiyak na hugis, solid, liquid o gas. Ilagay lang sa unang bilang, pangalawang bilang. Ito ay may tiyak na hugis, kulay, tekstura at sukat. Pangalawang bilang, ito ay may tiyak na hugis, kulay, tekstura at sukat. Ikatlo, ito ay hindi nakikita ngunit nararamdaman. Ito ay hindi nakikita ngunit nararamdaman, solid, liquid o gas. Ang ikaapat naman, ang molecules nito ay dikit-dikit at siksik. Ang molecules nito ay dikit-dikit at siksik, solid, liquid o gas. Okay? Kung hindi ka pa tapos, pindutin mo ang pause button at kung tapos ka na, ipindutin mo ang play button. Ngayon naman, dito naman tayo sa pahina 17 o page 17. Gawin natin ang gawain 8. Gagawin mo lang ay kukopihin mo itong nandito. Uh, solid liquid gas at maglagay ka ng mga linya. Ang gagawin mo ay gumuhit ka lang ng dalawang bagay na solid sa ilalim nun. Dalawang liquid sa ilalim at dalawang gas sa ilalim nito. Okay? Pwedeng makikita mo yon sa iyong tahanan sa iyong bahay, sa inyong bakuran, o pwede nakikita mo yung bagay na yon sa inyong kapitbahay. Kapag hindi ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button. At kung tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. Tandaan. Ang solid, liquid, at gas ay may iba't ibang katangian. Okay? ang nagka magkakaiba sila sa kanilang hugis, volume o kaya sa kanilang pagdaloy o timbang. Okay, ngayon sa hugis, ang solid ay may tiyak na hugis, ang liquid walang tiyak na hugis, ang gas ay walang tiyak na hugis. Sa volume naman, ang solid ay may volume, ang liquid ay may volume, ang gas ay walang volume. Bakit? Dahil ang gas ay hindi natin pwedeng mabilang. Ang piraso ng hangin ay hindi natin maaaring mabilang. Sunod sa paraan ng pagdaloy, ang solid ay hindi dumadaloy, ang liquid ay dumadaloy, at ang gas ay dumadaloy. Sa timbang naman, ang solid ay mayroong timbang, ang liquid ay mayroong timbang, at ang gas ay mayroong ding timbang. Ngayon naman, sagutan naman natin ang page 16 gawain 6. At ang gagawin lang natin dito ay tutukuyin ang bawat larawan kung ito ay solid, liquid o gas. Okay? May apat na larawan dyan. Ilalagay nyo lang kung saan ba Sa so solid ba sila o gas. Yung unang larawan natin ay computer. Pangalawang larawan ay hangin. Ang pangatlong larawan ay yung ulap. At ang pang-apat na larawan ay yung kutsara at tinidor. Ngayon, i-drawing mo lang sa ilalim nun kung saan ba sila dapat. Pagkatapos nun, sa pinakaibaba, may makikita kayong isa pang space, di ba? Ang gagawin nyo dyan ay ilalagay nyo kung ano ang katangian ng solid at gas. Bibigyan ko kayo ng pagpipilian. Sa solid, ito yung pwede nyo ilagay sa ibaba. Dumadaloy o di dumadaloy. Pipili lang kayo ng isa dyan. Sa gas, dumadaloy o di dumadaloy. Kapag hindi ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button. At kung tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. Sunod, doon naman tayo sa gawain pagka page 16 gawain pagka tuto, gawain 7 ito naman ilalagay nyo lang yung numero yung kilo kilogram ilalagay nyo lang yung numero kung gaano sila kabigat unang bilang yan gaano kaya kabigat yan pakilagay sa bilang isa Sagot na lamang. Okay, sunod naman, pangalawang bilang. Gano kaya ito kabigat? Tignan maigi. Ano kaya yung numerong lumalabas? Ilagay sa number 2. Okay, sa so, pangatlo naman. Gano kaya ito kabigat? Ilang kilo kaya ito? Ilagay sa number 3. At ang pangapat, tignan ang kaban ng pikas. Gano'n kaya ito kabigat? Ilagay dyan. At, ang panglima, pag samahin ang bilang, ha? Kung gano'n sila kabigat. Kung tapos ka na, ay pindutin mo ang, kung di ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button. At kung tapos ka na, ay pindutin mo ang play button. Ngayon, Dumako na tayo sa ating pag-aaralan. Ngayon, meron ako dito ang yelo. At ang yelo ay isang halimbawa ng solid, liquid o gas. Tama, ito ay solid. Ngayon, yung yelo kapag ito ay ating ininit, ito ay magiging ano? Mahusay, ito ay magiging tubig. At ang tubig ay isang halimbawa ng solid, liquid o gas. Mahusay, ito ay halimbawa ng liquid. Ngayon, paano naman kapag ang tubig ay ating ininit? Magaling, ito ay magiging steam o parang usok. At ang steam ay isang halimbawa ng solid, liquid o gas. Tama, ito ay halimbawa ng gas. Ngayon, paano naman kapag ang steam ay ating pinalamig o lumamig? Tama, ito ay magiging tubig at kapag ang tubig, ito ay nilagay natin sa ref, ito ay magiging isang yelo. Ngayon, nagbabago-bago ba sila? Tama, nagbabago-bago sila ng uri. Kaya yan ang pag-aaralan natin ngayon, ang pagbabago ng solid, liquid at gas. Tandaan, nakakaapekto ang init at lamig o temperatura ng isang lugar sa pagbabago ng solid, liquid at gas. At may ginagamit din tayo para malaman natin ang init at lamig o temperatura ng isang lugar. Ang tawag natin dito ay thermometer. Yang thermometer na yan, kapag mataas ang temperatura, ito, ang, ito ay mainit. Kapag mababa naman ang temperatura, ibig sabihin ito ay malamig. Ngayon naman, mga pagbabagong nagaganap sa solid, liquid at gas alam mo ba na ang mga pagbabagong ito ay tinatawag din nating physical change. Ano yon Ang physical change ay pagbabago ng isa o higit pang mga physical na katangian ng bagay. Eh teacher, ano yung katangian ng mga bagay? Halimbawa na lamang ay ang kanilang tekstura, kung sila ba ay magaspang, madulas, ang kanilang laki, kung sila ba ay lumiit o lumaki, ang kanilang hugis, kung sila ba ay bilog, oblong, tatsulok, ang kanilang kulay kung sila man ay puti, naging itim, naging dilaw, naging asul, yun yun. Ngayon, physical change kapag nagbago ang kanilang physical na katangian. Halimbawa, ang yellow, 'di ba? Ang yellow kapag ininit natin 'yon, kung cubes siya kapag ininit nagiging tubig, nawawala ang kanyang hugis. Kaya ito ay isang halimbawa ng physical change. Bakit? Kasi yung cubes na yon naging tubig na walang tiyak na hugis. Okay? Ngayon, sa pagbabago ng nagaganap na solid, liquid at gas, may tinatawag tayong pagbabago na melting, freezing, evaporation, condensation, at sublimation. Ano nga ba ang melting? Ang melting ay isang proseso ng pagbabago mula solid patungong liquid dahil sa mataas o mainit na temperatura. Halimbawa, meron ako ditong sorbetes o ice cream. Yung ice cream, kapag galing sa ref, may tiyak pa siyang hugis kasi hugis tatsulok pa siya. Pero kapag nilabas natin yon at naarawan, ito ay natutunaw. Bakit? Dahil ang araw, ito ay naglalabas ng mainit o mataas na temperatura. Kaya yung ice cream na yon natunaw dahil nga sa ating mainit o mataas na temperatura, natutunaw, nagiging liquid. Tandaan, melting, ito ay solid to liquid. Sabihin mo nga, melting solid to liquid Tandaan din na ang solid to liquid o melting ito ay nangyayari dahil sa init. Okay? Dahil mainit. Ngayon, magbigay ka pa nga ng mga bagay na natutunaw o nagme-melt. Magaling. Isa pang halimbawa nito ay ang butter yung pinapalaman mo sa tinapay, yung star margarine, di ba? Minsan nilalagay yung star margarine sa mainit na kanin, tapos nagme-melt siya. Tapos, kandila, pag may pag-brown out, gumagamit tayo ng kandila at mapapansin mo, umuunti yung kandila kasi ito ay natutunaw. Sunod. Ngayon naman, dumako tayo sa freezing. Freezing. Pag sinabi nating freezing, ito ay isang proseso ng pagbabago mula liquid patungong solid. Bakit? Dahil sa mababa o malamig na temperatura. Halimbawa, meron kang isang bote. Tapos nilagay mo yon bote na may laman na tubig, tapos nilagay mo yon sa ref. Ngayon, sa freezer ngayon pag nilabas mo 'yon mapapansin mo na ito ay tumigas kaya ibig sabihin yung liquid na tubig pag nilagay mo sa ref at naging matigas ito ay naging solid ang tawag doon ay freezing tandaan freezing liquid to solid bakit nangyayari 'yon dahil sa lamig okay pag nilagay mo siya sa isang freezer o cooler Nagfifreeze. Tumitigas. Nagiging solid. Magbigay ka pa nga ng halimbawa ng mga bagay na maaaring magfreeze o nagpapakita ng freezing. Mahusay. Halimbawa na lang kapag yung chocolate nagmelt, natunaw yung chocolate. Tapos kapag nilagay mo yung sa ref o kaya sa freezer, bigla yung titigas o kaya yung mga ice candy, 'di ba? Yung ice candy na ang sarap-sarap sipsipin. Kapag ginagawa yon, una juice muna sila tapos nilalagay dun sa lalagyan. Tapos pag nilagay sa freezer pagka tapos ng ilang araw, magiging matigas na yung ice candy. Yung ginagawa na yon, yon ay isang halimbawa ng freezing. Times up ang tamang sagot ay Liquid. At ang prosesong ito, ang tawag natin dito ay melting. Okay. Sunod. Ngayon naman, dito tayo sa liquid. At ito ay ating pinalamig. Ano kaya ang mangyayari? 10 seconds. ang tamang sagot? Solid. Okay, at ang liquid kapag pinalamig naging solid, ang tawag natin dito ay freezing. Tama. Salamat sa iyong panonood. I-click mo naman ang subscribe button para maging updated ka sa videos ko. Paalam!